Hello guys, welcome back to my channel. For today's video ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-retrieve ng data from MS Access database to data grid view in VB.net and display it to Crystal Report. Ngayon makikita mo kung paano siya nagwo-work. Meron akong ginawang database, named student, at niloload ko siya sa data grid view at Crystal Report. Make sure na tapusin mo itong video dahil ituturo ko sa iyo step by step kung paano ba ito gawin. Bago tayo magsimula, kung bago ka lang dito sa aking channel, welcome to Dev Tips. Nag-upload ako dito ng mga tutorials about computer programming, photo and video editing, at any IT-related stuff. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Halika't magsimula na tayo. Mayroon akong sample database, named student, na mayroong isang table, named TBL students. Try na natin siya ngayon i-connect sa VB.net, at i-load ang data sa data grid view. Add tayo isang button, palitan natin ang text ng load records. At palitan natin ang name ng BTN records. Next, add tayo isang data grid view at palitan natin ang name ng DT records. Now, mag-add na tayo ng code sa ating button. Una, create tayo ng variables para sa ating database connection at connection string. Dito sa data source, dyan mo ilalagay yung file location ng iyong MS Access database. Set the connection string sa ating database connection. Open natin ang database connection. Add tayo another string variable para sa ating SQL select statement script. Add tayo mga variable para sa UleDB command, data table at UleDB adapter. Set the database connection para sa ating UleDB command. Ipasa natin yung ating SQL script sa ating OLDB command. Set natin yung ating OLDB command sa ating data adapter. Fill natin ang ating data adapter sa ating data table. Finally, set natin ang data source ng ating data grid view sa ating data table. Oops, sorry, may mali. Ilipat natin itong part na ito. Dapat nasa loob ito ng ating connection open at ng close. Ayan, okay na. Try na natin ngayon i-run ang ating program. Ngayon, i-click mo na ang button na load records. Yes, ito ay successful. Na-retrieve na natin ngayon ang ating data sa MS Access database sa ating data grid view. Try naman natin siya ngayon i-display sa Crystal Report. Gawa muna tayo ng ating Crystal Report. Open lang tayo ng bago. Piliin natin ang blank report. May magpa-pop up na window. Gumawa tayo ng bagong connection. Click natin itong Create New Connection. Click mo yung plus sign sa may access, /Excel. Click mo yung 3 dots sa database name. Then hanapin mo yung iyong MS Access database. Database type ay Access. Now, kung may password ng iyong MS Access database, click mo yung Secure Login, then i-enter mo yung database password nito. Pag okay na, click mo na yung Finish button. As you can see, lumabas na yung ating database table, TBL Students. Select natin ito then click mo yung button na may sign na greater than. Then click OK. Check mo sa Field Explorer sa may right side, if na-add na yung ating table. Next, ayusin natin ang report. Drag mo lang sa may details part ng report yung mga fields na gusto mo ma-display.
Add lang tayo ng report header, lagay natin student list. Pag okay na, save lang natin. Save natin sa documents then lagay natin file name ay student list report. Click save. Balik na tayo sa ating system. Ngayon try na natin tawagin ang ating ginawang crystal report dito sa ating system. Add new button, lagay natin sa text ay generate report. Sa name naman BTN generate. Next, add tayo ng bagong form, dahil doon natin i-display ang ating report. Add tayo Crystal Report Viewer sa ating Form 2. Then add tayo ng code sa form load. Import muna natin yung mga reference na kailangan natin para sa Crystal Report Viewer. Balik tayo sa form load. Gawa tayo variables para sa ating Crystal Report document, at table logon info para matawag natin ang ating database. Next load natin ang ating Crystal Report file. Lagay mo lang yung path o file location ng iyong report. Next, i-connect na natin ang ating MS Access database file, sundan mo lang ang gagawin ko. Sa server name, lagay mo dyan yung path or file location ng iyong database. Useread at password, lagay mo naman dyan yung user at password ng iyong database. Paghuli, add na natin sa report source ng Crystal Report Viewer ang ating ginawang report document. Ayan, okay na yan, balik naman tayo ulit sa ating Form 1. Add tayo ng code sa ating button na Generate Report. I-call lang natin ang ating Form 2. Set lang natin ang Windows state ng Form 2 sa properties ng Maximized. Kapag okay na, i-run na natin ang ating system. Click Load Records. And now, click Generate Report. As you can see, na-print na natin successfully ang ating data from MS Access database sa ating Crystal Report Viewer. Ngayon tapos na tayo, sana nasundan mo ako ng maayos at nagawa mo din ito sa iyong PC. Kung mayroon kang hindi naintindihan, feel free to ask questions, add ka lang ng comment dyan sa baba. At wag mo na din kalimutang i-click yung subscribe button. At i-hit mo na din yung notification bell para lagi kang updated at ma-notify ka na din sa mga susunod kong iha-upload na video. See you on my next videos. Salamat!